Reporting lang po with regards sa pag crimp ng cable ng LED wall. So, ayun, nag-crimp. Bagong cable na po ito. Bagong RJ45. So, okay na siya. Kaya lang, hindi cable ang problema. Yung port. Ayan. So ayun, pag nagagalaw yung port, nagkakaroon ng flickering sa LED wall. Babalik. So